This program is brought to you by Big Premium and Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. Headlines. Yesterday, Mr. Speaker, was a historic moment. During our session, 186 of our colleagues declared the position of Speaker vacant, and we elected a new Speaker who is now presiding in the session hall. Marinduque Representative Lord Alan Velasco formal nang naupo bilang House Speaker ng Kamara. Pagkakapili bilang leader ng Kamara pinagtibay. Verbally, I am tendering my irrevocable resignation as the Speaker of the House of the Republic of the Philippines. Congressman Alan Peter Cayetano formal nang nagbitiw bilang House Speaker. Special session para sa panukalang 2021 National Budget. Sinimula na ng Kamara. The law has not been amended. That is the law. That is a mandatory provision of the Labor Code. Pagbibigay ng 13-month pay, di maaaring ipagpaliban ayon sa Malacanang. At COVID-19 cases sa bansa umakit na sa 344,713. Investigasyon sa nangyaring riot sa National Bilibid Prison sinimulan na. 12 bahay na sunog sa Barangay Commonwealth, Quezon City. 20 pamilya apektado. Sa balitang abroad, US President Trump nagnegatibo na sa COVID-19 ayon sa White House doctor. Magandang gabi, Pilipinas. Sa detalye ng ating mga balita. Formal nang naupo bilang House Speaker ng Kamara si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Ito matapos na ratipigahan ng Kamara ang pagkahalal kay Velasco bilang Speaker. Samantala, House Speaker Alan Peter Cayetano nagbitiw na sa pwesto. Si Eden Santos sa detalye. And we elected a new Speaker who is now presiding in the session hall over our session, which has been resumed. Dear colleagues, let's greet with a round of applause. Formal lang our esteemed naupo bilang Speaker ng Lord House of Alan Representatives si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Mismong si Velasco na ang nag-preside sa muling pagbubukas ng sesyon sa Kamara. Kasunod na rin ang pagpapatawag ni Pangulong Rodrigo Duterte ng special session para aprobahan ang 2021 General Appropriations Bill. Our President ordered Congress to resume the congressional deliberations on the proposed 2021 national budget and to avoid any further delays on the prompt passage thereof, in accordance with the Constitution and applicable laws, rules, and regulations. As the head of a nation comprised of 109 million people, our President is voicing out the widespread sentiment that the interest of our people, especially at this time of COVID-19 pandemic, and the concomitant crisis it has spawned, is being sacrificed before the altar of personal greed. Kasabay naman ang formal na pag-upo ni Velasco ay ang pagbibitiw bilang House Speaker ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Sa Facebook Live, inihayag ni Cayetano ang kanyang resignasyon.
Muli naman itong humingi ng paumanhin kay Pangulong Rodrigo Duterte sa maling interpretasyon na tapusin muna ang 2021 national budget. Tiniyak naman ito na handa siyang makipagtulungan sa bagong liderato ng Kamara, lalo na sa pagpasa ng 2022 budget. I'd like to tell everyone na pinaka-importante sa akin ay yung budget. Yung budget dapat ipasa, pero ang budget po ay dapat napakaganda. Kung problema ang budget, but instead of being part of the problem, I want to be part of the solution. Una rito ay pinatawag ng Pangulo sa Malacanang sina Velasco at Cayetano ilang oras bago ang special session ng Kamara. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Pagkakahalal ni Marinduque Congressman Lord Alan Velasco bilang bagong speaker, kinilala na ng Malacanang. May report si Vic Suminta. Nagpaabot na ng pagbati ang Malacanang sa pagkakahalal ng mayorya ng mga kongresista kay Marinduque Congressman Lord Alan Velasco bilang bagong speaker ng mababang kapulungan ng Kongreso. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, opisyal nang mayroong bagong speaker ang mababang kapulungan ng Kongreso matapos ratipikahan sa plenaryo ang ginawang eleksyon kay Velasco nang may 186 na kongresista at kusang nagbitiw na rin sa kanyang pwesto si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Ayon kay Roque, ikinatuwa ng Malacanang ang pagkakaresolba ng gusot sa speakership sa Kamara ilang oras bago ang pagsisimula ng special session. May pinatawag ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil matututukan na ang layuning apurahin ang pagpapatibay ng 2021 proposed national budget na nagkakahalaga ng 4.5 trilyong piso. Ipinarating din ni Roque ang pasasalamat ng Malacanang sa mga kongresista na pinakinggan ang panawagan ng Pangulo na isang tabi muna ang personal na interes at tinapos na ang problema sa House leadership upang makapag-focus sa pagpapatibay sa pambansang budget na lubhang kailangan ng pamahalaan sa pagtugon sa problemang idinudulot ng pandemya ng COVID-19. Inihayag ni Roque na sa ilalim ng liderato ni Speaker Velasco ay wala ng balakid para mapagtibay on time ang national budget. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Inumpirma ni Speaker-elect Lord Alan Velasco na nagkasundo na sila ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ayon kay Velasco, nagkaayos na sila ni Cayetano matapos ang ginawang pulong sa palasyo kasama si Pangulong Rodrigo Duterte. Ipinaabot din ni Velasco ang pakikipagkasundo sa iba pang mga kongresista, lalo na sa mga kaalyado ni Cayetano. Hinimok nito ang lahat ng miyembro na magkaisa, palakasin ang Kongreso at ipakita na honorable pa rin sila. Let us show our countrymen that loyalty and fidelity to the promises we make are not mere conveniences for us. Let us be good examples of palabra de honor and demonstrate that our word is our bond. Samantala, nagkasundo na sina House Speaker Lord Alan Velasco at Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano matapos silang personal na kausapin ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon ito kay Senador Bongo. Samantala, maikli ang naging termino ni Congressman Cayetano pero maraming napagtibay na panukala na kasama sa priority agenda ng administrasyon. Ito ang inihayag naman ni Senador Ralph Recto bilang pasasalamat kay Cayetano. Si Mean Corbera sa detalye. Nagkasundo na sina House Speaker Lord Alan Velasco at si Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. Ayon kay Senator Christopher Bongo, nangyari ito matapos silang personal na kausapin ng Pangulo kanina sa Malacanang. Bagamat tumangging magbigay ng detalye, sinabi ni Go na tulad ng isang ama, sina Cayetano at Velasco, ay pinagsabihan ng Pangulo at pinayuhang magkaisa para pagtibayin ang pambansang budget. Bilang kapwa miyembro ng mayorya, ipinaalalaaan niya ng Pangulo na para ito sa mga Pilipinong umaasa sa gobyerno na makakabangon mula sa pandemya. Samantala, pinasalamatan ni Senate Pro Tempore Ralph Recto si Cayetano sa naging serbisyo nito bilang House Speaker. Ayon kay Recto, bagamat maikli ang naging termino ni Cayetano,
Sa panahon nito napagtibay ang maraming panukalang kasama sa priority agenda ng Administrasyong Duterte. Isang magaling na sundalo rin anya si Cayetano dahil mula sa pagiging senador, tinanggap nito ang hiling ng Pangulo na magsilbi siyang kalihim ng Department of Foreign Affairs. Naniniwala si Recto na hindi pa dito natatapos ang political career ni Cayetano at maaari pa rin anya itong bumalik sa Senado kung nanaisin nito. Sina Recto at Cayetano ay magkapartido at kapwa miyembro ng Nationalista Party. Ayaw naman ng magkomento ni Senate President Vicente Soto sa nangyaring rigodon sa Kamara. Sabi ni Soto, sino man ang House Speaker, ang mahalaga ay aprobahan ng Kamara ang pambansang budget at isumite na ang kopya sa Senado. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. At mga na-repatriate na overseas Filipino workers, sinikayat na mag-avail ng libreng Technical Vocational Education and Training Programs ng TESDA. Ma-report si Eden Santos. Tuloy-tuloy ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa pagbibigay ng libreng Technical, Vocational Education and Training o TVET programs. Ayon kay TESDA Deputy Director General for Partnerships and Linkages, Aniceto John Bertiz, bukas ang kanilang mga programa sa lahat ng nais mag-avail, kabilang ng mga overseas Filipino workers na nawalan ng trabaho at umuwi ng bansa dahil sa pandemya. Anya, ang matututunan ng ating mga kababayang OFW mula sa TESDA ay magagamit nila sa bagong trabaho dito sa bansa o sa abroad. Sa tala ng Department of Foreign Affairs, nasa 204,481 OFWs nang nakauwi sa bansa dahil sa COVID-19, kung saan mahigit 135,000 sa kanila ay land-based at halos 70,000 ang sea-based. Workers displaced by COVID-19 crisis, including repatriated OFWs, may avail of the programs to either acquire new skills or further upgrade their expertise. They may freely enroll in the state-run accredited private TVET schools without having to pay for any tuitions or miscellaneous fees. They may also use their new competencies to obtain new jobs here at home and abroad. Ang zero tuition sa TVET schools ay bahagi ng Universal Access to Quality Tertiary Education ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng Bayanihan to Recover as One Act ay naglaan ng Kongreso ng 1 bilyong pisong emergency funding para sa Training for Work Scholarship Program at Special Training for Employment Program ng TESDA. Sinabi pa ni Bertiz na may 2.9 bilyong pisong pondo ang TESDA sa susunod na taon para sa libreng tuition at miscellaneous fees ng mga estudyante sa TVET schools. Actually, tuition and other fees are free not just for the state university and colleges, but also in government-run TVET institutions and even TESDA-registered private schools all over the country. In fact, TESDA is getting another 2.9 billion next year to pay for all the tuition and miscellaneous fees of students in TVET school. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Hindi maaaring ipagpaliban ang pagbibigay ng 13-month pay. Ito ang paglilinaw ng Malacanang. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, hanggat hindi inaamyendahan ang batas tungkol sa pagbibigay ng 13-month pay, ay kailangan itong ipatupad. Dagdag pa ni Roque, ipapaubaya nila sa Department of Labor and Employment o DOLE ang nasabing usapin. Pero hanggat walang pagbabago sa batas, hindi ito pwedeng ipagpaliban. Una nang sinabi ng DOLE na pag-aaralan nila ang sitwasyon na ipagpaliban ng pagbibigay ng 13-month pay dahil maraming mga negosyante ang naapektuhan ng pandemya. The law has not been amended. That is the law. That is a mandatory provision of the Labor Code. Samantala, patuloy na magsusupply ng langisang Malampaya gas kahit pa matapos na sa 2024 ang concession agreement nito sa pamahalaan. Ito ang nihiyag ng Department of Energy at ipinabatid na naghahanap na ang ahensya ng iba pang pagkukunan ng enerhiya.
May report si Mean Corbera. Tiniyak ng Department of Energy na patuloy na magsusupply ang Malampaya gas. Ito'y kahit pa matatapos na sa 2024 ang concession agreement nito sa gobyerno. Sa budget hearing sa Senado para sa 2.15 billion na budget ng DOE sa 2021, sinabi ni Energy Secretary Alfonso Cusi na batay sa kanilang inventory, mayroon pa ring reserve ang Malampaya na lalagpas pa hanggang sa 2024. Ayon kay Cusi, may sapat pa itong supply at kaya pang punan ang kinakailangang requirements sa enerhiya sa mga susunod na taon. Pinag-aaralan na anya ng DOE kung tatapusin na o palalawigin pa ang concession agreement para sa gas exploration. It will continue to supply gas, Mr. Chairman, Madam Senator, beyond 2024. There will still be a stock of, there will still be inventory to be extracted, and then that will still supply the requirement. Now, for our future requirement, for the gas future requirement, we have already the LNG terminal that we have issued at the notice to proceed. There are 5 gas terminals that have applied with us, and that to ensure that there will be continuity in the supply of gas. Gayunman, naghahanap na rin anya sila ng iba pang energy sources kabilang na ang liquefied natural gas. May mga programa na rin anya ang pamahalaan para sa Energy Development Program at maging energy self-sufficient pagsapit ng 2040. We becoming the hub, the regional hub for LNG. That is an aspiration that we have more than 2 years ago. We announced in the industry that we would like to be the hub of LNG in our region, considering the dynamics of the energy supply chain have changed already. That the region used to be a net exporter. We are becoming now a net importer, and even the LNG from the US is reaching already the ASEAN destination. So we have a chance. We have a chance to become the regional hub. Of course, we are going to compete against Singapore and Thailand also. Para sa Eagle News, Mean Corbera, we live in interesting times. Samantala, nagdagdag ng 44 na ruta ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ito ay binuksan para sa public utility jeepneys. Bunsod nito, nasa 4,820 na ang jeep na pinayagan na makabiyahe sa Metro Manila. Tiniyak naman ng ahensya na patuloy nilang bubuksan ang mga ruta para makatugon sa pangailangan ng mga pasero ngayong panahon ng pandemya. Mga media network hinimok na magpalabas ng educational shows para sa mga bata. May report si Eden Santos. Nanawagan si AXIS Party List Representative Niña Taduran sa lahat ng pribadong media networks na makipagtulungan sa distance learning program ng pamahalaan habang nagdurusa pa rin ang bansa sa COVID-19. Hinimok ng kongresistang lahat ng istasyon ng telebisyon at radyo na ibalik ang mga palabas na pambata na maaaring makatulong sa pagpapalawak at pagunlad ng bokabularyo at kaalaman sa mathematics, gayon din ang pagsusulong ng kagandahang asal. Ayon kay Taduran, mahalaga na makipagtulungan ng media network sa Department of Education sa posibleng produksyon ng mga bagong educational shows na makakatulong sa mga mag-aaral. Ipinaalala nito sa mga media networks na may obligasyon silang gumawa ng mga palatuntunang pambata batay sa Broadcast Code of 2007 ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ilalim ng broadcast code ng KBP, dapat ay 15% ng mga programa sa telebisyon at radyo ay para sa mga bata. It is the responsibility of the TV and radio stations to promote mental, physical, social, and emotional development of the children through their programs. Dagdag pa ng mambabatas na sa halip na punahin ng media ang mga mali ng DepEd sa kanilang modules, ay dapat tulungan nila ito na mapaunlad ang kanilang distance learning system.
Sa halip na pumunalang, dapat ay makipagtulungan tayo sa DepEd para maitama ang mga mali sa kanilang modules. Kung mayroon man kayong nakikitang problema, hindi ba mas maganda kung may maipropose kayong solusyon? Kung mayroon tayong educational shows na maipoproduce ng bright minds ng media sa pakikipagtulungan ng DepEd, mababantayan ang mga mali at mailalabas lamang ay ang mga tamang dapat matutunan ng mga bata. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Panoorin natin ang pulso ng masa kaugnay sa naresolbang issue sa liderato ng mababang kapulungan. Palitan na si Cayetano kay Velasco para siyang umuusog ang ating kagandahan sa panahon ngayon. Parang umasinso, gumagana yung budget. Sana may pasa na yung budget. Kasi si Velasco na speaker. Parang mas marami kasing dapat i-prioritize, like yung action natin sa COVID, tapos parang marami pa silang drama sa Congress, so parang ang sad lang na iba yung focus. Sa akin ang masasabi ko lang titignan pa natin kung ano magagawa niya. Kasi kapapalit pa lang ni Velasco kay Cayetano. Sa palagay ko naman, ngayong siya na ang upo, siguro gagampanan naman niya, sigurado na gagampanan niya yung tungkulin niya, yung magiging tungkulin niya. Yun, bilang bagong speaker. Abangan COVID-19 cases sa bansa umakyat na sa 344,713 at issues sa COVID-19 at African swine fever naging paksa sa second State of City address ni Quezon City Mayor Belmonte. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Nalaganap ang mga sakit. Katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit. Certified, malinis, sariwa at sigurado. At para malinis ang paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban. Walang iwanan. Kumanta, sumaya tayong lahat. Saya-saya. Babay! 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 Gustong-gusto ko yung fake news. Bakit di nila makukuha yung tamang sagot? Bawal ang fake news, bawal mali-mali. Tonto ako sa fake news, hindi nila makuha yung tamang sagot. Team Papa Win! Hip Hop Queen! Ang gusto ko yung PN's the key. Kasi nakaka-relate din ako dyan. Yung misis ko madalas umorder Ang red ba? Ang purple or cancel? Gusto rin namin magbigay ng pag-asa sa ating kapwa, lalo na sa panahon ngayon. Ang gusto ko dyan, ayudawan, nakatulong na, nakakatawa pa. Driver Grab, nag-deliver, driver Grab. Ang gusto ko po dyan yung ayudawan kasi marami pong natutulungan ng tao. Salamat po. Opo, maraming salamat po. Unang-una po sa ama. Opo, maraming salamat po. Kikwento ko po ito sa aking mga anak. Gusto ko sa happy time, maalis tayo. Tuwang tawa kay KitKat. Iyan o. Iyan o. Sa ating pa ring top story, umakyat na sa 344,713 ang kabuong bilang ng COVID-19 cases na naitala sa bansa. Sa bilang na ito ay 44,958 ang active cases. Ang 84.2% dito ay mild cases, 10.6% ay asymptomatic, at 3.4% ay critical at 1.7% ay severe. Ngayong araw, nakapagtala ang Department of Health o DOH ng 1,990 na bagong kaso ng virus infections. Kabilang nasa nanguna sa listahan ng may pinakamataas na kaso ang National Capital Region na may 580 new cases.
Cavite na may 140 new cases, Rizal na may 105 new cases, Laguna na may 100 new cases at Misamis Oriental na may 94 new cases. May naitala namang 327 na bagong gumaling mula sa COVID-19. Dahil dito umabot na ngayon sa 293,383 ang kabuang bilang ng nakarecover sa bansa mula sa virus. May 4 na po namang naitalang bagong nasawi dahil sa COVID-19. Sa kabuuan ay pumalo na sa 6,372 na ang nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. May 93 namang inalis ng DOH mula sa kabuang bilang ng kanilang in-report kasunod ng nagpapatuloy na validation at paglilinis sa kanilang listahan. Umakit na sa 5,666 ang nakarecover sa COVID-19 sa hanay ng Philippine National Police. Ito'y matapos na nakapagtala ang PNP Health Service ng 33 na bagong recoveries. Sa ngayon, nasa 6,471 na ang tinamaan ng COVID-19 sa PNP pero 785 na lang. Dito ang active cases. Pinakahuling naitala ang 62 na bagong kaso kung saan 27 ang mula sa Police Regional Office 9 sa Zamboanga City habang nananatili sa 20 ang bilang ng nasawi. A level open stretch of paved or grassy ground, especially one designed for walking or driving along the shore. Isang magandang Basayco compound ang makikita ngayon sa lugar na dating isa sa pinakamaraming bahagi ng lungsod ng Maynila. Ang lugar ay ginandahan at naging maliwalas, kaya naman ang mga residente nangakong magtutulong-tulong. Alamin natin ang balita mula kay Madeline Villar Moratillo. Mula sa dating marumi at puro basurang tanawin, ito na ang bubungad sa iyo ngayon pagpasok mo sa Basayco compound sa Tondo sa Maynila. Ito ang Basayco Esplanade, isa sa mga proyekto ng lokal na pamahalaan ng Maynila para mapaganda ang maraming lugar sa lungsod. Sa ngayon, natapos na ang paglalagay ng brick sa ginagawang baywalk. Ang mga lamppost na ikabit na rin. Napinturahan na rin ang lugar kaya naman mas maaliwalas na itong tignan. Labis naman ang kasiyahan ng mga residente dahil sa bagong pasyalan na ito. Mismong sila nangako na magtutulong-tulong sa paglilinis sa lugar. Disiplina sa mga tao, mga bata, kailangan lang may ano sila na hindi magkakalat sa biwak na yun para yan laging malinis at maganda pasyalan ng mga taong bayan. Nabantayan yung mga bata, isawayin. Disiplina sa mga bata para nga hindi magkalat. Magtulong-tulong tayo rito, pati mga naninirahan dito, hindi lang naman puro tagalinis lang mga DFA, pero ang kailangan tulong-tulong. Huwag itapon yung mga basura dyan. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Ang pagtugon sa problema dala ng COVID-19 at African Swine Fever ang naging tema ng ikalawang State of the City Address ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Kinilala rin ni Belmonte ang pagsasakripisyo at tiyaga ng mga frontliners at iba pang manggagawa ng QC na naging instrumento upang makamit ang mahusay na pagtugon sa pandemya. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Sumentro sa problemang dala ng COVID-19 at ASF o African Swine Fever ang ikalawang State of the City Address ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Belmonte na malaking hamon ang dala ng coronavirus disease at ng ASF na nagpabagsak sa kabuhayan ng maraming residente. Pero sa kabila nito, hindi raw nagpabaya ang lokal na pamahalaan sa pagbibigay ng ayuda sa mga residente. Aabot niya sa milyong piso ang naipamahagi nilang cash assistance sa mga hog raisers sa lungsod na naapektuhan ng ASF. Sa pagtama naman ng COVID-19, namahagi rin ang lungsod ng mga relief goods at financial assistance sa mga nawalan ng trabaho at mga nagsarang negosyo. Libu-libong gadgets at libreng internet na rin ang ipinamahagi ng pamahalaang lungsod sa mga estudyante at guro para sa kanilang blended learning system. Naglaan din sila ng quarantine facilities at nagsagawa ng testing at contact tracing sa mga residente na nagkaroon ng exposure sa COVID-19. For this, we continued implementing our winning strategy to conquer the virus. Test, isolate, trace, and treat.
Sa harap nito, pinasalamatan at kinilala din ni Belmonte ang sakripisyo at pagtsatsaga ng mga frontliners at iba pang manggagawa ng QC na naging instrumento sa mahusay na paglaban ng lokal na pamahalaan kontra COVID-19. Sila anya ang dahilan kaya nasa ikatlong pwesto na ang lungsod sa 17 LGUs sa Metro Manila na may pinakamahusay na pagtugon sa pandemya. Nang dahil sa sakripisyo ng lahat, unti-unti na nating napapaamo itong halimaw na pandemyang ito. Nagawa nating proteksyonan ang kalusugan at buhay ng ating mga mamamayan habang sinasangga naman ang dagok na pangkabuhayan ng bawat isa. Nitong October, pumalo na sa 85% ang recovery rate ng Quezon City, habang bumaba naman sa 9% ang kanilang positivity rate mula sa dating 20%. Sa kasalukuyan, mayroon ng 2 mobile testing units at sariling molecular laboratory ang Quezon City. Tiniyak naman ni Belmonte na gagawin nila ang lahat para maipagkaloob sa mga residente ang kanilang mga pangangailangan ngayong panahon ng pandemya. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. NBI sinimulan na ang investigasyon sa nangyaring madugong riot sa Bilibid. May report si Moira Encina. Inumpisahan na ng NBI ang hiwalay nitong investigasyon sa nangyaring riot sa New Bilibid Prison kung saan 9 na inmates ang namatay at nasugatan ang ilang iba pang preso. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, simulan noong Lunes ng NBI ang pagsisiyasat sa insidente sa maximum security compound. Una nang binigyan ng 10 araw ni Guevara ang NBI para makapagsumite ng initial report. Kaugnay nito, iniyag ni Guevara na nakapagsumite ng Bureau of Corrections ng partial report sa sarili nitong investigasyon sa naganap na karahasan sa Bilibid. Pero inatasan ng kalihimang Bucor na mag-imbestiga pa ng mas malalaman. Sinabi ni Guevara na hintayin muna niya ang buong ulat ng NBI at Bucor bago gumawa ng kaukulang hakbang, partikular sa mga opisyal na kailangan managot. Sa inisyal na ulat, bandang 1:00 ng madaling araw noong Biyernes, October 9, nang sumiklab ang away sa pagitan ng Komando at Sputnik gangs sa Quadrant 4 ng Maximum Security Compound ng New Bilibid Prison. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Samantala, umabot na sa mahigit 15,000 at 700 pulis ang napatawan ang parusa ng Philippine National Police dahil sa mga kasong administratibo. Halos 5,000 sa kanila ang na-dismiss o tuluyan ng tinanggal sa serbisyo. Detalye po niyan sa report ni Mar Gabriel. 4 na taon mula ng paigtingin ng Philippine National Police ang kanilang internal cleansing program. Umabot na sa 15,768 na pulis ang napatawan ng parusa dahil sa kasong administratibo. Kabilang sa mga kasong kinasangkutan nila ang illegal drug trade, grave misconduct, serious neglect of duty, involvement in criminal cases, serious irregularity, malversation, dishonesty, at graft and corruption. Ayon kay PNP Chief Police General Camilo Cascolan, mula July 2016 hanggang September 2020, 4,591 na sa naturang mga pulis ang na-dismiss o tuluyan ang inalis sa serbisyo, 7,888 ang sinuspinde, habang 846 ang na-demote. 1,511 na pulis naman ang nareprimand, 608 ang pinatawan ng forfeiture of salary, at 119 ang restricted to quarters. Sa mga sinibak sa serbisyo, 549 ang drug-related cases, kabilang ang 410 na nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga at 139 na sangkot sa illegal drug activities. Muli namang hinikayat ng PNP ang publiko na patuloy na i-report sa kanila ang iba't ibang uri ng katiwalian ng mga pulis. Maaari itong isumbong sa hotlines o sa Facebook page ng PNP IMEG o Integrity Monitoring and Enforcement Group. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Manila RTC pinagbigyan ng hiling na forlo ng political detainee na si Reyna May Nasino na makapunta sa burol at libing ng kanyang anak. May report si Moira Encina. Pwede nang makapunta ang political detainee na si Reyna May Nasino sa burol at libing ng pumanaw na sanggol nito na si River. Ito ay matapos pagbigyan ng Manila Regional Trial Court ang hiling na furlough ng kampo ni Nasino.
Ayon sa National Union of People's Lawyer, 3 araw na continuous furlough ang binigay ng korte kay Nasino. Kabilang sa mga kondisyon nilatag para sa pansamantalang paglaya ng aktivista ay death certificate ng anak, itinerary at provision para sa escort nito mula sa City Jail. Nakakulong si Nasino sa Manila City Jail Female Dormitory. Sa Biyernes, nakatatang ilibing ang 3 buwang sanggol nito na nakaburol sa Pandacan, Maynila. Pero sa isang sulat, hiniling naman sa korte ng Manila City Jail Warden na ilimita sa October 14 ng alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at October 16 sa mismong araw ng libing ang furlough dahil sa kakulangan ng tauhan. Itinakda naman ng korte ang pagdinig sa kahilingan ng jail warden sa Miyerkules. Pumaraw ang sanggol ni Nasino dahil sa acute respiratory distress syndrome. Si Nasino ay naresto noong Disyembre na nakarang taon kasama ang 2 iba pang aktivista dahil sa kasong illegal possession of firearms. Para sa Eagle News, Boyre Encina, we live in interesting times. Sa iba pang tampok na balita, deliberasyon sa plenaryo ng 2021 National Budget ipinagpatuloy ni House Speaker Lord Alan Velasco. Kunin natin ang detalye mula kay Eden Santos. Eden? Yes, Maylin, ilang oras pagkatapos na formal na maupo sa pwesto, agad na ipinagpatuloy ni House Speaker Lord Alan Velasco ang deliberasyon sa plenaryo ng 2021 National Budget. Pero sa halip na ituloy ang deliberasyon sa naipasang budget sa second reading, ay ibinalik muli sa period of sponsorship and debate sa panukan ng 4.5 trillion pesos na pambansang pondo ng Duterte administration para sa susunod na taon. Magugunita na pinagtibay agad ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang 2021 General Appropriations Bill o GAB sa motion na rin ni dating Speaker at Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano na agad sinundan ng suspensyon sa sesyon ng Kamara. Sa plenary deliberations ay unang isinalang sa sponsorship and debate ang budget ng Civil Service Commission kung saan unang nag-interpolate si Bayan Muna Representative Ferdinand Gaite na pagkatapos magtanong ay nagpaabot ng pakikipagkaisa ng Makabayan Bloc sa bagong liderato ng Kamara sa pagsusulong ng mga makabuluhang panukalang batas lalo na sa panahon ng pandemya. Sunod namang nagtanong sa Civil Service Commission si House Deputy at Taguig Party List Representative Rodante Marcoleta. Kinwestiyon ito ang ipinagkalob ng Exemplary Award sa mga IT at database personnel ng PhilHealth sa kabila umano ng ibinunyag ni dating PhilHealth President and CEO Ricardo Morales na dito nagsimula o ugat ng korupsyon sa PhilHealth. Si Marcoleta ay inaddress pa rin bilang House Deputy Speaker bagaman isa ito sa mga kongresistang sinasabing malapit kay Cayetano. Nasa halos 14 o 18 pa na mga ahensya ng gobyerno ang inaasahang sasalang sa plenaryo bago tuloy ang aprobahan sa ikatlot pinal na pagbasa sa October 16 ang 2021 National Budget. Una rito ay pinatawag ng Pangulong special session na nagsimula ngayong araw at matatapos hanggang sa Biyernes, October 16. Pinuri naman ni Albay Representative Joey Salceda ang naging unang hakbang ni Velasco na tutukan ang budget. Sa gitna naman ng budget deliberation sa plenaryo ay inanunsyo ang pagtatalaga kay Davao City Representative Paulo Pulong Duterte bilang chairman ng House Committee on Accounts. Inaasahang may mga pagbabago pang mangyayari sa mga susunod na araw sa Kamara. Kanina naman ay terminate na ang budget ng COA at habang patuloy namang nakasalang ang DSWD budget. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Maraming salamat, Eden Santos. Abangan, ugnayan ng Pilipinas at Russia lalong lumalim sa nakalipas na 5 taon. At 8 volcanic earthquakes na itala sa Taal Volcano. Ang tabayanan ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan sa Kailangan nating talunin tong pandemic na to. Kailangan lumaban na kailangan may gawin. I'm not going to be part of that 40% that will not survive, and that's it. Muling susulong, pwede pang mangarap. There's still a drop of life, then I'm gonna hold on to that and I'm gonna keep it alive. Even just buying one mask na 35 pesos, it's like we dance for joy. Kung nag-umpisa ka na, sana may bumili ng tinda ko, parang back to basic ako. Doon mo ma-feel na, okay, may pag-asa pala. Mula noon, lalo ngayon. For the sake of the Filipinos,
just have to give it a fight, di ba? Pwede pang mangarap. Balik sa mga balita, ugnayan ng Pilipinas at Russia lalong lumalim sa nakalipas na 5 taon. Ayon ito kay Russian Ambassador Igor Kovaev. At anya, naging malapit ang relasyon ng dalawang bansa sa ilalim ng pamuno ni President Rodrigo Duterte at Russian President Vladimir Putin. Moira Encina sa balita. Lalong lumalim at lumago ang ugnayan ng Pilipinas at Russia sa nakalipas na 5 taon. Ito ang inihayag ni outgoing Russian Ambassador to the Philippines, Igor Kovaev. Sa eksklusibong panayam ng Eagle Broadcasting Corporation kay Ambassador Kovaev, sinabi nito na salamat sa ilalim ng pamuno ni Pangulong Duterte at Russian President Vladimir Putin ay mas naging malapit ang dalawang bansa. Naging bukas din anya ang maraming isipan at higit na naiintindihan ngayon ng mga Pilipino na hindi kalaban ang Russia kundi kaibigan at katuwang ng Pilipinas. Millions of Filipinos and Russians really understood that our two nations need each other. Many Filipinos understood that Russia is not a kind of enemy, or Russians are not villains, bad guys from Hollywood movies. But Russia is a reliable partner and close friend. So, believe me, please, it means a lot. This tremendous change of mentality, of perception. And it's not, sometimes it's easier to do, to realize some practical projects than change mentality, psychology. And in this respect, of course, I think the last few years were very crucial, even essential. So I believe that now many Filipinos believe that they, Filipinos and Russians, they have a lot in common. They not only can be reliable partners and close friends, but they deserve to be close friends and reliable partners. And this is an indispensable precondition for mutually beneficial cooperation in many fields, including trade and investment, technologies, public health, culture, sport, and so on and so forth. Because if we don't trust each other, if we don't understand each other adequately, so we won't be able to do anything together. Now we are able to do that. So it's time to open up absolutely new, unprecedented horizons for the mutually beneficial cooperation between our two nations. And this unique chance shouldn't be missed. We have no right to miss this chance. Sinabi ng ambassador na simula pa lamang ito ng mabuting relasyon at pagkakaibigan ng dalawang bansa at mas marami pang dapat gawin para mapagbuti at ma-explore ang ugnayan ng Pilipinas at Russia. Dapat lang anya ay maging consistent at persistent ang dalawang bansa para maisulong pa ang mga posibleng kooperasyon sa ekonomiya, trade, investment, transportasyon, enerhiya, kalusugan, seguridad, depensa at iba pa, lalo't parehong interes at ang mga kalaban at hamon na hinaharap ng Pilipinas at Russia. For example, by the way, so one of the greatest achievements, in my view, is the opening up of absolutely new spheres of our cooperation. For example, the use of nuclear technologies for peaceful purposes, exploration of outer space, information technologies. Now we are discussing possibilities of cooperation in the field of vaccine, and so on. So, of course, I'm happy to say that we managed to double the volume of our bilateral trade. But it's just the beginning, because our potential is much, much bigger. So we need to take much more efforts in order to open the Russian market for Philippine goods and the Philippine market for the products from Russia. We have a lot to offer. Not only oil and gas, believe me, please.
Russia is a big country which has sophisticated technologies in many fields. And we are ready to share our technologies with our Philippine partners. And what's important is that our two economies don't compete each other. Moreover, they complement each other. So many Philippine products are in great demand in the Russian market. For example, seafood, agricultural products, especially tropical fruits, and many other goods. Lubos naman ang pasasalamat ang Russian Ambassador kay Pangulong Duterte dahil sa ang foreign policy nito ay nagbukas ng maraming oportunidad para maging magkaibigan at partner ang Russia at Pilipinas. The biggest highlight for me, of course, is an indispensable support from His Excellency President Duterte. So I was so privileged to talk with him many times, and every opportunity to talk with him was extremely useful, encouraging, and enjoyable for me. From the bottom of my heart, I'm grateful to His Excellency Mr. President for his support, understanding, and help. It's indispensable, of course. Samantala, pinasalamatan din ng Russian diplomat ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ni kapatid na Eduardo Manalo dahil sa mabuti ugnayan at kooperasyon nito sa embahada. My special thanks to Honorable Brother Manalo. We highly value a very good partnership and cooperation between Iglesia ni Cristo and the Russian Embassy in Manila. Nagpasalamat din ang Ambassador sa Eagle Broadcasting Corporation dahil sa tulong nito para sa maraming Pilipino ang makaalam pa sa magagandang proyekto at programa sa pagitan ng Russia at Pilipinas. And first of all, I would like to take this opportunity to sincerely thank you in person, all people from the Eagle Broadcasting Corporation, for our very, very fruitful, productive cooperation during the last 5 years. We highly appreciate it, definitely. We highly value your professional approach. Professional means unbiased approach. And I'm deeply convinced that thanks to our close cooperation, we, the Russian Embassy and the Eagle Broadcasting Corporation, helped many, many Filipinos to understand better Russia, to understand better the prospects and possibilities for our fruitful bilateral cooperation. I'm very grateful to you for that. Isa naman sa hindi makakalimutang katangian ng mga Pinoy na babaunin at dadalhin ni Ambassador Kovayev sa kanyang pag-alis sa bansa ay ang pagiging palangiti ng mga Pilipino. Aminado ang ambassador na hindi palangiti sila mga Russians, pero salamat sa kanyang panatili sa Pilipinas ay natuto siya maging palangiti. As for your smiling style, I would like to tell you, James, I like this style very much. And I'll be always grateful to you Filipinos for teaching me how to smile. Because being here in the Philippines, so I smile much more than I did it in Moscow. And I like it so much. I'm very grateful to you Filipinos for infecting me with the most pleasant virus of smile. Not COVID-19, virus of smile. Now, Inihag pa ni Kovayev na mapalad siya dahil sa marami siyang naging kaibigan sa Pilipinas at nagpapasalamat siya sa tulong at suporta ng mga ito. Kaya naging matagumpay ang kanyang pananatili sa bansa bilang ambassador. And now I can say that believe me please, before leaving Manila, I leave a part of my heart here in the Philippines. And I am assuring all my Philippine friends that I'll be always a close friend of the Philippines, of the Philippine people, Filipino people for the rest of my life. Believe me please, we Russians, we are sincere people. And that's why I'm also kindly asking all Filipinos, please remember, never forget that Russia is a reliable partner and a good friend for the Philippines. Para sa Eagle News, Boy na Insina, we live in ancient times.
Sa iba pang mga balita, niyanig ng 5.0 magnitude na lindol ang Surigao del Norte kanina madaling araw. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naitala ang lindol kaninang alas 3:21 na madaling araw. Natukoy ang epicenter ng lindol 13 kilometro sa timong kanluran ng Dapa, Surigao del Norte. May lalim itong 21 kilometro at tectonic ang region. Naramdaman ang intensity 3 sa Surigao City, Dapa, Surigao del Norte, habang intensity 2 naman sa Borromeo, Surigao del Norte, Carrascal at Tubod, Surigao del Sur. Naitala naman ang instrumental intensity sa mga sumusunod na lugar. Intensity 3, Surigao City. Intensity 1, Gingoog City, Misamis Oriental. Wala namang naitalang pinsala ang naturang pagyanig. Naitala naman ang magnitude 4.0 na lindol sa bayan ng Luna, Surigao del Norte kaninang umaga. Ayon sa Facebook, naitala ang lindol kaninang alas 5:07 ng umaga. Natukoy ang episentro ng lindol 23 kilometro sa hilagang silangan ng General Luna. May lalim itong 17 kilometro at tectonic ang pinagmulan. Wala namang naitalang pinsala ang lindol. Samantala, walang volcanic earthquake ang naitala sa Taal Volcano sa nakalipas na magdamag. Ayon sa PBOX na obserbahan din ang pagkakaroon ng mahina hanggang katamtamang pagbuga ng steam-laden plumes mula sa vent ng main crater ng bulkan. Naitala rin ng PBOX ang pamamaga ng bahagi ng northwestern sector ng Taal Caldera. Sinabi ni PBOX na namamalagi ang Alert Level 1 sa Taal Volcano, kaya't pinagpapaalalahanan ang publiko na mapanganib pa rin ang pagtungo sa bisinidad ng bulkan dahil sa posibleng pagkakaroon ng phreatic explosion, volcanic earthquakes, minor ashfall at little accumulation o expulsions ng volcanic gas. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok lalo na sa Taal Volcano Island, Taal Permanent Danger Zone, lalo na sa bahagi ng main crater at sa Daang Castilla Fissure. Pagbaha. Para sa Eagle News, Earl Wingas, Willie Win Interesting Times. Nakatakdang sirain at sunugin ngayong linggo ang halos 1 toneladang iligal na droga na pangungunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ito ay bilang pagtugon sa atas ni Pangulong Rodrigo Duterte na sirain na ang lahat ng nakumpisang shabu para maiwasan ang pag-recycle nito. Sinabi ni PDEA spokesperson Derek Carrion, naghahanda na sila para sunugin ang aabot sa 1 toneladang iba't ibang uri ng iligal na droga sa Oktubre 15. Makakaasa po ang buong sambayanan na patuloy po nating gagampanan ang ating panunungkulan, hindi lang sa operations, ngunit pati po yung pag-follow up ng mga kaukulang orders upang eventually po ay masunog na po natin itong mga illegal na droga na nasa ating kustodiya. Samantala, 12 bahay ang nasunog sa isang residential area sa Kasunduan Street, Creekside, Barangay Commonwealth, Quezon City, bandang alas 12:53 ng hapon kanina. Nasa 24 na pamilya naapektuhan ang sunog na umabot sa ikalawang alarma. Ayon sa Bureau of Fire, nagsimula ang sunog sa bahay ng isang Amelita Manangkil at mabilis na kumalat ang apoy dahil na rin sa gawa sa light materials ang nasabing kabahayan. Ayon pa sa otoridad, problema sa kuryente ang dahilan ng sunog. Idineklarang fire out ang sunog alas 2:33 ng hapon. Tinatayang nasa 30,000 piso ang halaga ng pinsala ng sunog. Wala namang nasawi o nasugatan sa naturang insidente. At samantala, it says the best defense is still containment. We are in uncharted territory. Final volume key. If I want to 100%. Traffic ban. Construction eh.
barangay sa lungsod ng Ilagan Isabela isinailalim sa localized lockdown bunsod ng pagdami ng kaso ng COVID-19. May report si Erwin Temperante. Bagamat sa estado ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang buong syudad ng Ilagan, kinakailangan pa rin isailalim sa total lockdown ng lokal na pamahalaan ng 6 na barangay sa lungsod, batay na rin sa inilabas na Executive Order number 68 ni Mayor Jose Marie Diaz. Paliwanag ni Mayor Diaz, tumaas ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19, bunsod ng ginawang contact tracing sa mga naunang nagpositibo sa sakit. Kabilang na rito ang 10 guro. Inaasahan natin na hopefully na magkaroon ng reversal, no? Kasi siyempre mababreak yung cycle within 10 days and then siyempre naihiwalay na natin yung mga infected. So magkakaroon naman ng treatment sa mga may mga symptoms and signs and symptoms. Nasa 500 katao mula sa direct contact at nakasalamuhan ng mga unang nagpositibo sa COVID ang naisalang sa test. Kabilang sa mga bagong isinailalim sa total lockdown ng Barangay Bagong Bayan, Alingigan 2nd, Bigao, Mangkuram, Sindon Boyabo at Barangay Agkasyan. Mula 11 ng Oktubre hanggang 16 ng Oktubre, matatapos ang lockdown kung saan magtatapos rin ang MECQ ng buong syudad. Nasa 42 barangay ang apektado ng COVID-19 sa 72 barangay ng syudad. Kaya naman muling nagpaalala ang lokal na pamahalaan na sumunod sa mga ipinaiiral na tuntunin sa panahon ng MECQ at localized lockdown upang huwag nang dumami ang bilang ng kaso ng COVID sa lungsod. Kailangan talaga collaborative effort to, concerted effort ng lahat po tayo. At siyempre, iba yung pag-iingat na rin. Walang ibang makakapag-protekta ng ating sarili kundi tayo. Yung disiplina at saka yung health protocol na kailangan sundin natin. Yung mga basic katulad ng pagsusuot ng mask, face shield, paghuhugas ng mga kamay every now and then. Yung mga basic na po. Sa kabila nito, tuloy ang pagdaragdag ng mga quarantine facility upang matugunan ang karagdagang bilang ng tinamaan ng COVID-19 sa syudad. Mula sa City of Ilagan, Isabela, para sa Eagle News, Erwin Temperante. We live in interesting times. Kauna-unahang isolation facility sa buong Zamboanga Peninsula na nasa bayan ng Lapuyan, Zamboanga del Sur, pumasa na sa Department of Health. Mga turista, pansamantalang pinagbawalang dumayo sa nasabing bayan. May detalye si Eric Baquilier. Ang munisipyo ng Lapuyan ay nagkaroon ng isolation facility kung saan pasado ito sa panibagong assessment form ng Department of Health. Salamat ako sa DOH magbigay ng certificate. Binigyan kami ng order na vacate na yung eskwelahan. That is only a temporary isolation. So that's why the local government unit, nagawa kami ng paraan paano magagawa ng isolation to cater all yung sa program ng balik probinsya. Simple isolation, tapos temporary but complete. Kompleto lahat yung mga kailangan. Yung checklist na binigay ng DOH. Sinabi nga last week ng regional monitors po para sa ating accreditation ng temporary monitoring facility natin for COVID, kami daw po ang pinakaunang municipality na nag-comply at na-accredit gamit ang self-assessment form na-updated sa buong Zamboanga Peninsula. Kasama na po doon ang Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte, Zamboanga City, at saka ito po, Zamboanga del Sur. So, Lapuyan pa lang po ang pinakaunang na-accredited. Pag may kailangan po kami na kailangan namin i-comply, nilalapit po namin sa ating LGU. At saka, ang LGU naman natin pinapasalamatan ko talaga kasi ginawa po nilang isa sa mga priorities po nila ang health. Mayroon na umanong naitalang kaso ang bayan ng Lapuyan kung saan naka-quarantine na rin dito sa isolation facility ng Lapuyan. At ngayon ay stable na ang kanyang kalagayan. Since nagsimula po yung Balik Probinsya Program, umabot po tayo sa listahan ko po, umabot tayo ng 1,044. IgM reactive sila or IgG reactive, automatic po pinapa-isolate po natin sila sa ating temporary treatment and monitoring facility po agad. Meron sila means of communication with their family, meron po tayong cellphone na pinaprovide at saka meron tayong radio at saka meron din tayong internet connection na binibigay sa kanila. Ang
pasyente po natin, stable naman po, wala naman siyang cough and colds. Siya ang asymptomatic siya na patient. Hindi kami nag-open, hindi kami tumatanggap muna ng mga tourists dito sa bayan namin. Kasi syempre, i-prevent muna namin, no? Kasi tumataas yung rate ng ating positive sa Zamboanga del Sur. So as of now, pag may pupuntang tourists, hindi namin sila i-accept muna. Kasi pinagmamalaki din namin dito yung kultura, no? Yung Subanens. So kailangan namin silang protektahan, no? Kung pupunta man talaga sila dito, dadaan muna sila ng protocols. Pag uuwi po sila, syempre, nagko-communicate sila sa amin kung ano yung mga requirements na kailangan nila. Kasi we wanted na yung mga tao namin dito sa Lapuyan at gusto talaga ni Mayor na lahat kami dito sa Lapuyan ay safe. Yes, yun. Kaya nga, nakita mo dito, may may linagay ako dyan na checkpoint to assist lang sa especially ngayon, makita natin yung, ang kinatakapan ko talaga yung sinabi na local transmission. Kaya the local government, linagay ko dyan, at least ma-check lang kung sino yung pumasok dito sa lungsod ko, tapos anong pakay niya, anong pangalan niya, tapos anong oras din siya babalik ko. Natin respect what is the protocol dito sa atin. Yung number one, sinabi ko na yung face mask, tapos kung maglaro, yung pagputang pagadian, face shield or washing your hands, gano'n. Yun lang talaga, sabi ko. Tapos yung physical distancing. Mula dito sa Lapuyan, Zamboanga del Sur, para sa Eagle News, Eric Bachiller, we live in interesting times. Sangguniang kabataan mula sa iba't ibang barangay sa Plaridel, Bulacan na mahagi ng school supplies. Si Eagle News correspondent Nestle Santillan sa detalye. Bilang pagtugon sa hamon ng new normal schooling, ang mga sangguniang kabataan mula sa iba't ibang barangay sa bayan ng Plaridel dito sa lalawigan ng Bulacan ay gumawa ng paraan upang makapaghandog ng ilang mga kagamitan na makatutulong sa mga Plaridelenyong mag-aaral sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aaral sa kabila ng pandemya. Prioridad na binigyan ang mga kabataang nag-aaral sa mga pampublikong paaralan mula elementarya hanggang kolehiyo. Ang mga kagamitang pampaaralan gaya ng laptop tables, notebooks, earphones, ballpens, papers, tripod supports, phone holders, plastic envelopes, at bond paper reams ang ilan sa mga inihandog ng sangguniang kabataan mula sa mga barangay ng Bintog, Parulan, Tabang, Banga Second, San Jose, Sipat at Santo Niño. Bawat isa sa mga nabanggit na barangay ay may kani-kaniyang diskarte o paraan sa pagpapamahagi ng mga ito sa pangunguna ng kani-kanilang SK chairman na tiniyak naman na nakasunod sa minimum health standard ng DOH. Para sa kanila, hangad nila na sa maliit nilang kaparaanan ito ay maging malaking kapakinabangan naman alang-alang sa kapagpapatuloy ng edukasyon. Para sa Eagle News, Nestle Santillan, we live in interesting times. Inilunsad sa bayan ng Kadingilan, Bukidnon ang proyektong makakatulong sa mga magsasaka. Sa pangunguna ng Municipal Agriculture's Office, isinagawa ang mga serye ng seminar ukol sa tamang pagsasaka. May detalye si Ira Naranja. Ang Municipal Agriculturist Office sa bayan ng Kadingilan, Bukidnon ay naglusad ng proyekto upang tulungan ang mga barangay na ang pangunahing ikinabubuhay ay pagsasaka. Sa pamamagitan ng kanilang mga proyekto ay napagkalooban ng financial support, buto at binhi upang magamit sa kanilang pagsasaka. Nagsagawa din sila ng mga seminar ukol sa tamang pagsasaka upang lalong maragdagan ng wastong kaalaman ukol sa pagsasaka ang mga mamayan sa bayang ito. Sa panayam namin kay Ginoong Jesus Dumangon, Municipal Agriculturist ng Kadingilan, Bukidnon. Sa among present na program na may mga namagod tayo RRP, Rice Production Program sa Department of Agriculture. So ang Department of Agriculture Regional Office 10, gahatag siya og mga rice seeds, and then components sa rice seeds is ang fertilizer, although nga wala pa siya nakaabot, pero
maabutay sa among livestock program. Ang among opisinahan sa Municipal Agriculture Office is gapadayon tungod lagi sa atong intention nga mo-increase, ma-improve ang klase sa mga livestock sa kadinginan. So padayon ang artificial insemination sa atong mga IEWs, and then we are also providing biologics katong mga tambal, vitamins aron nga na assurance ng ilang mga livestock dili magsakit, dili siya mamatay o makapaalkansi niya sa atong mga mag-uuma. Lubos naman ang pagpapasalamat ng mga residente sa mga isinagawang proyekto ng nasabing bayan at umaasa sila na patuloy silang magabayan ng lokal ng pamahalaan upang makatulong din sa ikauunlad ng ekonomiya ng bayan ng Kadingilan, Bukidnon. Mga financial support at tulong na mula sa lokal ng pamahalaan ay patuloy na napakinabangan ng mga magsasaka dito sa Kadingilan, Bukidnon. Mula po dito sa Kadingilan, Bukidnon, para sa Eagle News, Ira Naranha, we live in interesting times. Natanggap na ng mga benepisyaryong magsasaka sa Medina, Misamis Oriental ang mga tilapia fingerlings kasamang ipinagkaloob sa mga benepisyaryo ang feeds o pagkain ng mga tilapia. May detalye si Laura Pobadora. Naibigay na ang tilapia stocking project sa mga magsasaka. Ang mga magsasaka na nakabenepisyo ay mga residente sa Barangay Mananumdaan, Medina, Misamis Oriental. Proyekto ito na inilulunsad ng Provincial Agriculture Office. Ang aktibidad na ito ay bahagi sa 5 identified pag-group project na maggawa ng 500 na metro kwadrado na tilapia production area na may 2,500 na fingerlings. Bibigyan din ang mga magsasaka ng 24 na sako ng pagkain ng tilapia na nauuri sa starter, grower at finisher. Ang nakabenepisyo na magsasaka ay miyembro sa Kabul-Kabul Farmers Association kung saan 80 silang miyembro. Layunin nito ay para madagdagan ang kita ng mga magsasaka lalong-lalo na ngayon na may pandemya. Para sa Eagle News, Laura Pobadora, we live in interesting times. Tagum City Agriculture Office naglunsad ng Integrated Farm. May detalye si Jeric Asuncion. Naglunsad ang City Agriculture's Office ng kanilang integrated farm na naglalayong makatulong sa mga farmers sa Tagum City. Dahil malaking tulong ito sa ating rice farmers, sa halip na 1,200 na commercial price ay magiging 600 na lang ito. Kalahating presyo kapag ibinebenta sa magsasaka na covered sa programa ng syudad. Ito ay rice-based na farm wherein yung produce ng seeds natin ay ibinabahagi natin sa ating mga rice farmers sa halaga na kalahati. I-compare natin po sa mga aggregate supplies or mga producer ng mga seeds. So in short, from 1,200 is magbabayad na lang ang mga farmers natin ng 600 pesos. So ito po ay initiative ng ating city government to purchase land intended for rice seed production. So long-term purpose or yung not only rice farmers, kaya yun nga since rice-based siya, bago lang po ginawa itong learning site. And sa nakita po ng ating Department of Agriculture, Region 11, na potential siya na magiging integrated farm. So last month, nag-launching po tayo dito sa area na ito na gawin siyang Agri-Aqua Learning Resource Center. Not only for a learning site, but also magiging showcase siya ng mga different farming system. So yung integrated combination of different technologies, makita po natin dito hindi lang mga crops, kundi mayroon din mga isda at saka mga hayop. Dagdag pa niya, sinusulong din ng Department of Health o DOH ang pamimigay ng Itik Pinas sa gagawing nutrition program upang makatulong sa mamamayan. Bukas naman ang tanggapan ng City Agriculture's Office kasama ang Department of Health sa pamimigay ng Itik Pinas sa gagawing nutrition program. Mula rito sa Tagum City, para sa Eagle News, Jeric Asuncion, we live in interesting times.
Nilunsad sa Barangay Lantawan, Bayan ng Lupon, Davao Oriental, ang pagtatanim ng mga puno ng prutas. 150 puno ng prutas ang naitanim sa bakanting lote sa nasabing barangay. May detalye si Marlon D. Isinagawa ang pagtatanim ng mga prutas sa Barangay Lantawan, Lupon, Davao Oriental. Ito ay kabilang sa proyektong bayanihan ng San Isidro Student Council. Kabalikat naman ang Provincial Agriculture Office, LGU Lupon, Davao Oriental Polytechnic Institute, Iski Lantawan, Iski San Isidro, Lupon Youth Development. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng mga personalidad na sina Orlando Manurok Jr., ng San Isidro Student Council ng DOS-CST, Ruchi Ravelo ng Provincial Agriculture Office, Rigi Ramada ng Iski Lantawan, Sara Mitom ng Iski San Isidro, GC John Fersas ng Lupon Youth Development, Juskuro Magnanaw, punong barangay ng Lantawan, at mga tauhan ng Lupon Police Station. Kabilang sa mga nakilahok sa nasabing aktibidad ay ang mga opisyalis at ibang residente ng barangay, particular na sa mga kabataan. Umabot sa 150 kapuno ng prutas ang naitanim sa bakanting lote sa barangay. Naimbitahan at naging kapartner ng mga mag-aaral para gawin itong community outreach. Basically, kami sa Provincial Agriculture Office ng Probinsya ng Davao Oriental provided a number of fruit tree seedlings and vegetable seeds for our residents here sa Barangay Lantawan. No? So, maganda itong inisyatibo, no, na sinimulan ng mga kabataan sa Davao Oriental State University to increase awareness or advocacy on environmental protection, no? Kasi alam naman natin na ang mga kabataan is sumusunod ng pag-asa. So, protection sa environment is very important. Ipinangako naman ng mga residente na alagaan nila ang mga puno hanggang sa ito ay maging produktibo upang mapagkakakitaan balang araw. Mula dito sa Davao Oriental para sa Eagle News, Marlon D. We live in interesting times. BIPAR Region 10 nagsagawa ng Coastal Resource Assessment sa mga bayang nakapaligid sa Ilagan Bay. May detalye si Ses Nicole Bazar. Kabalikat naman, nagsasagawa ang Iligan Bay Alliance in Misamis Occidental ng isang Coastal Resource Assessment o CRA sa mga munisipalidad sa paligid ng Iligan Bay. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 10, Department of Environment and Natural Resources Region 10, Pamahalang Panlalawigan ng Misamis Occidental at ng University of Science and Technology of Southern Philippines o USTP Panaon Campus. Ang assessment na sinimula noong Oktubre 5 at tatagal hanggang Nobyembre 12 ay bilang paghahanda sa pagbuo ng tinatawag na Integrated Coastal Resource Management o ICM Plan. Ang CRA ang pagmumula ng updated data sa mga marine resources sa Iligan Bay tulad ng coral species, seagrasses, mangroves at fish count. Ang BFAR-10 ang mangangasiwa sa Fish and Corals Assessment, samantalang ang DENR-10 at USTP Panaon ang nakatalaga naman sa iba pang aquatic resources ng Iligan Bay. Ang mga munisipalidad ng Panaon, Tudela, Plaridel, Lopesina, Jimenez at lungsod ng Oroqueta ay kabahagi sa assessment dahil ang mga ito ay matatagpuan sa palibot ng Iligan Bay. Mula rito sa Arcata City, para sa Eagle News, says Nicole Bazar, we live in interesting times. Abangan US President Trump nagnegatibo na sa COVID-19 ayon sa White House doctor. At 1/3 ng 9 million population ng Chinese city na isa sa ilalim na sa virus test sa loob ng 2 araw. Ang news abroad sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Sila ang mga kinikilalang bayaning may mahalagang papel para makamit ang kalayaan at pagbabago sa Pilipinas.
Pero sa panahong ito, may mga bagong bayaning nakikipaglaban sa sakit na lumaganap sa buong daigdig, ang COVID-19. Ang ating mga frontliner, gaya ng healthcare workers, mga doktor, nurses, medical technologists, at iba pang health professionals, mga pulis, sundalo, security guards, mga tauhan na nangangalaga sa seguridad at mahahalagang pangangailangan ng bawat komunidad. Ang mga bagong bayani, ating pasalamatan. Kilalanin ang kanilang sakripisyo at serbisyo para sa lahat. Balita sa labas ng bansa, 8 katao na ang naitalang patay sa pagguho ng isang gusali sa lungsod ng Lagos sa Nigeria. Patuloy pa sinasagawang rescue operation sa iba pang biktima na pininiwalaan na trap sa mga debris ng gumuhong gusali. Samantala, kabilang sa mga nasawi ang 6 na lalaki at 2 babae. Ayon sa Lagos State Emergency Management Agency, 10 katao pa ang malubhang nasugatan habang 10 iba pa ang nagtamo ng bagyang sugat sa katawan. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang dahilan ng pagguho ng nasabing gusali. Higit 3 milyong residente na ng Qingdao City sa China ang nasa ilalim na sa swab test sa loob lamang ng 2 araw. Ang nasabing Chinese port city ay napaulat na may minor COVID-19 outbreak. Nag-set up na mga tent ang mga health workers sa Qingdao para isagawa ang pagkuha ng samples. Dinala rin ng mga magulang maging ang mga maliliit nilang anak para sa COVID testing. Una nang sinabi ng mga otoridad sa Qingdao na plano nilang maisailalim sa COVID-19 testing ang higit 9 milyong populasyon nito sa loob lamang ng 5 araw. Muling umakyat sa 102 ang bagong kaso ng coronavirus na naitala sa South Korea matapos ang 6 na araw. Ito ang kinumpirma ng Korea Disease Control and Prevention Agency o KDCA. Matatandaan na sa mga nakalipas na linggo ay bumaba sa double digit ang bilang ng mga tinatamaan ng sakit sa South Korea, dahilan para unti-unting luwagan ang ipinatutupad na safety protocols gaya ng social distancing. Sa datos ng KDCA, mayroon ng kabuuang 24,805 na kaso ng COVID-19 sa South Korea kung saan 434 sa mga ito ang nasawi. Mula naman sa bagong kaso na naitala ng KDCA, 69 sa mga ito ang domestically transmitted at 33 ang imported case na karamihan ay nanggaling ng Russia, Japan at bansang Nepal. North Koreans ang nagtipon-tipon sa Kim Il-sung Square sa Pyongyang para ipakita ang kanilang suporta sa pamahalaan. Lahat ng mga dumalo sa rally ay nakasuot ng face mask. Isinagawa ng mga otoridad ng rally nitong Lunes bilang pagsisimula ng 80-day campaign. Ang nasabing mass mobilization drive ay may layuning mapalakas ang ekonomiya bago ang ruling party Congress sa buwan po ng Enero. Negatibo na ang COVID-19 test result ni U.S. President Donald Trump. Itong inihayag ni White House Dr. Sean Conley matapos isailalim si Trump sa antigen test para sa COVID-19. Ayon kay Conley, magkakasunod na araw na isinailalim sa pagsusuri ang Pangulo at batay sa isinagawang assessment ng medical team, hindi nakakahawa o infectious sa iba ang presidente. Samantala, humarap na si Pangulong Trump sa kanyang supporters sa kauna-unahang rally mula nang nagpositibo siya sa virus. At pansamantalang itinigil ng Johnson & Johnson ang COVID-19 vaccine trial nito. Ayon sa kumpanya, ito ay matapos na magkasakit ang isa sa mga kalahok sa nasabing trial. Dahil dito, pansamantala muna nilang ititigil ang lahat ng kanilang COVID-19 vaccine candidate clinical trials, kabilang ang Phase 3 Ensemble trial. Ayon pa sa Johnson & Johnson, ang serious adverse events
ay inaasahang bahagi ng anumang clinical study, lalo na sa large studies. Setyembre nang simula ng Johnson & Johnson Phase 3 trial na mag-recruit ng mga kalahok. Layo nila na makapag-enroll ang nasa 60,000 volunteers sa higit 200 sites sa Amerika at sa iba pang bansa sa mundo. Kabilang sa mga bansang pinagdausan ng trials ay ang Argentina, Brazil, Chile, Colombia, Mexico, Peru at South Africa. Higit 10 milyong mamamayan ng Amerika na ang nakaboto para sa US presidential election. Ayon ito sa isang tracking group sa website ng US Election Project ng University of Florida. Nakasaad sa nakabuang 10,296,180 na mga botante ang nakapaghulog na ng kanilang balota sa kanilang mga estado. Ang early vote count nila ay mas mataas kumpara noong 2016. Pinaulanan ng tear gas ang isang protesta sa Costa Rica. Ito ay para itaboy ang mga nagpoprotesta na nambato sa umano'y mga pulis na nagbabantay sa nasabing lugar. Kanilang inaapila ang panibagong buwis na ipapataw ng kanilang pamahalaan. Bahagi ito ng nabuong kasunduan na hawakan ang IMF ng kanilang bansa para masiguro ang kanilang pondo. Abangan tunghayan ang training ng mga aso na katutulungin sa Amerika sa pagsugpo bago ng COVID-19. At ang itinatagong antique sculpture na muling isa sa publiko matapos dumaan sa restoration. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Bilang head ng panel of judges, makakasa po kayong dekalidad na talento lang ang makakalusot sa aking mapanuring mata at pandinig. Ako po si Imelda Papin, nagbabalik bilang isang hurado sa singing category. Kita-kits sa pinakabago at pinakamalaking talent competition on Philippine television. Dito lang sa Tagisan ng Galing Part 2, here on Net 25. I'm Nikki Facal Arsena. Abangan niyo po ako and the rest of the Barkada and your favorite OPM artists on Letters and Music. Prime time na! Mula Monday to Friday, 8 p.m. only on Net 25. See you! Kumusta po? Ito po si Wawi Di Guzman, ang inyong lingkod. At samahan niyo po akong sumayaw at tumindak para po sa pinakamalaking talent search on Philippine television. Ito po ang part 2 ng Tagisan ng Galing. Dito lamang po sa Net 25. Kita-kits! Nakarecover nitong Setyembre ang buwan ng sales ng mga sasakyan sa bansa. Kasabay ito ng unti-unting pagpapaluwag ng lockdown measures sa Metro Manila. Ayon sa Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated, ang group sales ng industriya noong Setyembre ay tumaas ng 37%. Mula sa 17,906 na naibenta sa sasakyan noong Agosto, ay tumaas ito sa 24,523 units noong nakaraang buwan. Tiwala ang company na tuluyang makaka-recover ang automotive sector hanggang sa katapusan ng taon sa gitna ng new normal. Tumaas ang unemployment rate sa Britanya sa gitna ito ng nagpapatuloy na epekto ng COVID-19 pandemic sa mga trabaho. Ayon sa Office for National Statistics, mula Hunyo hanggang Agosto, ang unemployment rate sa United Kingdom ay tumaas ng 4.5%. Batay naman nila sa mga unang pagtaya para sa Setyembre ay magkakaroon ng kaunting pagbabago sa bilang ng payroll employees sa UK na tumaas sa 20,000 kumpara noong Agosto. Samantala, hinigpitan ni British Prime Minister Boris Johnson ang virus control measures. Kasunod ito ng pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa UK. Ang Northwest English City ng Liverpool
ang unang lugar na tinukoy bilang very high risk sa ilalim ng bagong three-tiered system. Nakabalik na ang pinakamalaking misyon ng mga researcher ng German Alfred Wegener Institute na nanggaling sa North Pole. Sila ay lula ng Polar Stern Ship na nananatili roon ng 389 na araw. Pangunahing sinuri ang kalagayan ng North Pole maging ang epekto ng climate change. Nasaksihan ng grupo ang epekto ng global warming sa kapaligiran ng North Pole. Ilan sa namataan doon ay ang eroded, melted tin at brittle ice. Isinanggap na bagyo ang low pressure area o LPA na nasa silangan ng Eastern Samar. Tinawag itong Tropical Depression Ophel. Si Ophel ay kumikilos silagang hilagang kanluran at tinatayang tatama sa kalupaan ng Eastern Samar, Northern Samar area bukas ng umaga. Babagtasin ito ang southern portion ng Southern Luzon. Ayon sa pag-asa, inaasang mananatili sa kategoryang Tropical Depression si Ophel habang tinatawid ang bahagi ng Southern Luzon. Posible namang maging tropical storm ito pagkalipas ng 48 oras kapag nasa bahagi na ito ng West Philippine Sea. Samantala, ang mata ng Tropical Depression Ophel ay tinatayang nasa 115 kilometro sa silangan timog silangan ng Giwan, Eastern Samar. Mayroon itong lakas ng 45 kilometro kada oras malapit sa gitna at pabugsong abot sa 55 kilometro kada oras. Kumikilis ito pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Samantala, nakataas na ang signal number 1 sa Sorsogon, Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar, kabilang na ang Borongan City, San Julian, Sulat, Tapcan Abid, Dolores, Maslog, Oras, San Policarpio, Arteche, Hipadpad at ang northern portion ng Samar, kabilang na ang bayan ng Pinagbakdaw, Villarreal, Talalora, Daram, Zumaraga, Calbiga, Hinabangan, Paranas, San Sebastian, Motyong, Yabong, Catbalogan City, San George, San Jose de Buan, Matuginaw, Tarangan, Gandara, Pagsanghan, Santa Margarita, Calbayog City, Santo Niño, Almagro at Tagapulan. Inumpirma ng aktres na si Gal Gadot na gagampanan nito ang character ni Cleopatra sa upcoming movie na idedirehe ni Patty Jenkins. Sa kanyang Twitter account ay masayang ibinalita ni Gal Gadot na muli silang magkakatrabaho ni Patty Jenkins matapos ang Wonder Woman at Wonder Woman 1984 na inaasahang ilabas ngayong Disyembre. 1963 nang unang gampanan ni Elizabeth Taylor ang character ni Cleopatra na nag-uwi ng 4 na Oscars kabilang na ang Best Picture Award. Sinimulan na ng US ang training ng mga aso na kanilang magiging katulong sa pagsugpo ng COVID-19. Ito ay sa pamamagitan ng smelling technique at makikilala ng aso kung ang isang pasyente asymptomatic. Ito ay dahil sa odor na posibleng lumabas sa taong tinamaan ng virus. Sa mga canine na napili para sumailalim sa training ay tatawaging Dog Coronavirus Research Team na posibleng i-deploy sa mga screening checkpoint, pampublikong lugar gaya ng mga airport at paaralan. Ito po'y sa Estados Unidos. Muling isa sa publiko ng kilalang Torlonia Collection ang itinatago nilang antique sculpture matapos ang ginawang restoration sa mga ito. Sa loob ng ilang dekada ay maraming beses na ang ginawang restoration
sa mga lumang koleksyon ng marmol. Gamit ang ammonium carbonate ay maingat itong nililinis ng mga artist. Inaasahan na ngayong linggo ay bubuksan na ang Torlonia Marbles Exhibition sa Villa Carfarelli sa Italy, kung saan makikita ang nasa 90 Greek and Roman pieces. Nakatakda rin itong ilibot sa Europa at US bago ibalik sa permanent space nito sa Rome. At sumainyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, subaybayan ang iba pang balita ng Eagle News Service. At sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube. At gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa sa Eagle News at eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba pa't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Vic De Leon Lima. At ako naman po si Eli Saludar. At ako naman si Mylene Mariano Rivera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. We live in interesting times. Be Big Premium and Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwan.